Ayan, we're here na naman. Yes, halo-halo lang ang akin. So, ayan, tayo po ay number 21. Ayan, 21, baliktad. Antayin lang po natin yung ating order. Ayan, so marami din po ang kumakain dito. So, this is our second time na pumunta dito. So, ayan na po yung ating order. Dumating na. Butter. Buffalo. Chicken, tapos bumbukin. And ang ating order na halo-halo. Thank you. So, halo-halo lang po yung aking in-order. Sila ay nag-rice at saka chicken. Let's eat. Yan ang in-order. Ibulinggit. Wala po si Kuya dahil nasa school. Tapos, ito yung kay Daddy. At ito naman yung aking order na halo-halo. Guys, sabi ng asawa ko, ito daw po ay mga buto ng papaya. Mga buto ng papaya. Ayan, so kain tayo. Puno. So, as usual, meron pa rin po siyang sago. Ito ay kaong na puti. Tapos pinipig, langka, ice cream, tapos yung ube halaya, and then ito ay buko, kaong pa din to, kaong. So, ito lang po ay wala siyang leche flan. Hindi siya katulad dun sa kabila na kinainan natin. Meron siyang leche flan. Pero ito ay wala. Pero yung yellow niya ay super. Ayan o, di ko alam kung yellow. Wait. Ayan po yung yellow niya. Para ding ice cream. No? Ayan. Hindi po siya crushed ice. Oh, may saging pa din. Kain na tayo, nagugutom na ako. Tikman na natin. Guys, talagang masarap po yung halo-halo dito. Mas masarap yung halo-halo dito kesa doon sa once famous buko halo-halo. For me, for me. Mas masarap. Iba ang lasa. Sabay pas pa rin po ito. Sabay pas. Kaya pas yun. Kasi nila parang nilutong buko. Di ko alam eh. Talagang ibang texture. Naiingit na nga yung isang bata dyan eh. Gusto na din tikman. Kaso kumakain pa sila ng kanin. Ay, manok pa na Masarap. Ikaw, Daddy. Para sa'yo, alin masarap na halo-halo? Dito or doon sa Once Famous? Doon. Para pa kay Rolly. Mas masarap po sa kanya yung sa Once Famous. Ako naman po, mas gusto ko po dito yung halo-halo. Mas masarap.
ayan. Dito po ay Jonas Creamy Halo-Halo Restaurant. Ano? Hello. Masarap? Mas masarap siya kaysa sa choking. Kaya na. Mas masarap siya kaysa sa choking. Oh. Sige. Ayaw mo magpabidyo. Kaya pala guys, masarap yung kanilang halo-halo kasi ang gamit nilang buko ay makapuno. Kaya iba po pala yung lasa. Mas masarap talaga ang halo-halo kapag ang halo niyang buko ay makapuno. Hindi tinipid yung ingredients. Yan ang kanyang yellow. Parang katulad lang din doon, parang ice cream yung kanyang yellow. Ito talaga ay crush na crush din. Diba? Pinong-pino. Parang tingin ko blender to. Hindi ko pa rin naubos. Bibigay ko parang yung tira ko ay si Rolly ang kakain. Hindi ko naubos, ang dami kasi. Hindi na nga ako kumain ng rice niyan ha, dahil sila na nga po yung kumain ng rice. Kaya si Rolly ang tatapos sa laban na to. Yung na naman si Mister. So ayan. That's it for today guys. Kapag gusto niyo po ng halo-halo, visit po kayo ng Tayabas. Talaga sarap ng halo-halo sa Tayabas. Thank you so much for watching. And I'll see you again next time. Bye!